Welcome back sa aking YouTube channel mga trops. Kung bago ka pa lang, please click the subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa boxing news. Francis Ngannou desididong lumaban ng boxing bago bumalik sa MMA. May mga ilang pag-uusap na sa iba't ibang kampo para ayusin ang laban ayon kay Ngannou. Papalag daw si Ngannou kahit sinong makalaban sa boxing. Nagpakita ng interes si Eddie Hearn at Anthony Joshua noon at may mga ilang pag-uusap na rin daw, ngunit hindi sigurado dito si Ngannou. Ang pinaka nakakausap daw nila na kampo ay ang team ni Deontay Wilder. Nagpakita na noon ng malaking interes si Wilder patungkol sa potensyal na laban. Inaasahan ni Ngannou na makapagbibigay siya ng announcement patungkol sa date at venue ng laban sa susunod na 1 o 2 buwan. Malaki daw ang laban na ito panigurado kaya naiintindihan niyang kinakailangan pagugulan ng mahabang oras. Sa kabilang dako naman po tayo, isang boksingero natalo via stoppage dahil sa isang ankle injury matapos matapilok habang lumalaban. Ang boksingerong ito ay si Robbie Davies Jr. Ang laban niya ay kontra kay Darag Foley. Sa first round ng laban mga trops ay magandang mga patama ang pinapakita ni Robbie Davies Jr. Habang si Foley naman ay mistulang sinusukat pa ang distansya niya. Malinis pa rin ang mga pinapakitang patama ni Robbie Davies Jr. sa round 2. Ngunit sa huling 10 seconds ng round na ito ay nagawang pabagsakin ni Foley si Robbie Davies gamit ang solidong right hook. Agad namang nakatayo si Robbie Davies at parang nanghihinayang dahil sa knockdown na nangyari bago matapos ang round. Sa knockdown na ito mga trops ay makikita na medyo awkward ang pagbagsak niya na parang nadaganan niya ang sariling paa kasabay ng pagbagsak. Nang mag-umpisa ang round 3 ay nagagamit pa naman ni Robbie Davies Jr. ang paa niya. Ngunit after 15 seconds ay bumigay na ang paa nito. Kitang-kita na nabaluktot ng husto ang ankle sa hindi tamang direksyon. Habang binibilangan ng referee ay kita na nahirap na tumayo si Robbie kaya nagdesisyon na ang kampo nito na ihagis ang puting tuwalya. Kalauna naman ay kinumpirma ni Davies Jr. na sasailalim siya sa surgery dahil sa tinamong injury. Breaking news tayo mga trops, Manny Pacquiao vs Floyd Mayweather Jr. maaaring maikasa ulit. Ngunit hindi ito pangkaraniwang boxing mga trops. Naisip ng Happy Punch Promotions gumawa ng event na tag team boxing kung saan ay magiging 2-on-2 ang laban. Si Salt Papi ang kakampi ni Pacquiao at si KSI naman ang kakampi ni Mayweather. Parehas lumalaban si Pacquiao at Mayweather sa exhibition matches ngayon. Samantalang si KSI at Salt Papi naman ay may interes labanan na ang isa't isa. Wala pang ibang detalyeng nilalabas ang Happy Promotions patungkol dito. Ngunit dapat ay pag-isipan ng mabuti ang rules at laban na ito mga trops para sa safety ng mga boksingerong kasali. Yun lamang po at maraming salamat.